Hola amigo, kumusta? I hope you're all doing okay. This is just a quick vlog to inform you and ask for your help at the same time. Kasi sa January 16 birthday ko, gusto ko maging memorable yung araw na yun para sa akin. Ayoko muna gawin yung usual celebrations na ginagawa namin every year. Since meron naman kaming plano ni Babe na mag-outreach program, hindi lang kami makahanap ng lugar kung saan ito gagawin. At hindi naman lingid sa kaalaman natin yung nangyaring trahedya sa Batangas, we decided na doon kami gagawa na outreach program para sa victim ng pagsabog ng Taal Volcano. But we can't do this na kaming dalawa lang. Hindi sapat yung pera namin para ipambili ng mga donasyon sa mga kababayan namin. So ayun nga, we need your help. Kahit na magkanong amount, but it's much better kung canned goods or bigas ang ibibigay nyo para madala namin sa Batangas sa birthday ko. So ayun lang amigos, yun lang yung hiling ko na sana pagbigyan nyo. I talked to some of my friends na rin naman about this, so I'm pretty sure and positive that they will help me. So kayo ng mga subscribers ko or kayo na makakapanood nito, kung gusto nyo tumulong, don't hesitate to send me message. Nasa baba yung link ng aking Facebook account. Pwede rin kayong mag-DM sa Instagram ko or sa Twitter if you want. So sana samahan nyo akong makatulong. Tulungan nyo akong tulungan yung mga kababayan natin. Yun lang amigos. Deuces.